Isa ito sa pinaka-highlights ng wedding reception, ang couple's first dance. At sa video na ito ay magpo-focus tayo sa mga lente or lens na gagamitin ko para i-capture ang moment na to. Disclaimer lang hindi porket ito yung lens na ginamit ko, ito na rin yung tamang lens na kailangan yung gamitin. Magkakaiba tayo ng style, approach, at perspective bilang mga filmmaker. Kaya ang goal natin sa video na ito is hindi para sabihin kung ano yung dapat, kundi magbibigay ako ng mga guide at mga idea na pwede mong i-apply depende sa mga gusto mong ma-achieve sa mga shots mo. Hi, this is Max Sinisa, isang wedding videographer, at sa video na ito ay tutur ko kayo behind the scene para makita nyo ang point of view ko at kung anong lens ba yung ginagamit ko at kung paano ako mag-shoot ng couple's first dance. Unahin natin pag-usapan ang role ko sa shoot na to. For tonight, ako ang assigned creative. Ibig sabihin, ako ang gagamit ng gimbal, habang ang main cam naman ang gagamit ng tripod at steady lang yung shots. Pwede rin siyang lumipat-lipat, depende kung saan niya gustong pumwesto. Bago pa magsimula ang program, inaayos ko na kagad yung gimbal setup ko. Binabalanse ko muna ng maayos ang camera ko para ready na ako pagdating ng first dance. May interview lang. Buti interview muna. There are so Kasi many pag men first dance, flocking around your corner. 85 ako. What is this? For this shot, gagamit ako ng 85mm na lens. Pero bago ko ipaliwanag kung bakit ko pinili itong 85, gusto ko muna ipakita sa inyo kung paano ako mag-shoot. Una, ini-inform ko muna yung mga kasama ko na gigitna ako sa dance floor. Please enjoy your first dance. Gigitna muna ako, Sarah. Gigitna ako. Posible kasi na maharangan ko sila pansamantala. Habang nagsushoot nga ako, nakita ko yung sarili ko sa LED wall feed at naharangan ko yung live view. Pero okay lang yon. Natural lang talaga yon sa mga ganitong setup. Sorry po dun sa may monitor, napaharang ako. Ang importante, hindi ako tumigil ng matagal sa gitna o sa spot na critical ang angle para sa ibang photo and video at sa live feed. Mama, atras po ako dyan, Mama. Sige, catch side na lang po. Salamat po. Okay ka dyan, okay dyan. 85 ako. Sige ma'am, lilipat na ako. Pwede na kayo dyan. Huwag nga pala kayong malilito kasi itong mga video na pinapakita ko ay galing sa iba't ibang mga weddings. Ginagamit ko lang siyang visual para ma-explain sa inyo yung point of view ko. And mula nga pala ito sa Alloy Films at Raymer Studio. Bago matapos ang first dance, usually may part na magkikis ang couple for about 5 seconds. Tapos pasasabugan sila ng party poppers. This moment is really designed para sa photo and video. Kaya kailangan nakaready na kami bago pa ito mangyari. Kaya once marinig ko yung host na magkikis na yung couple, agad-agad pupwesto na ako and ideally sa harap or kung minsan pumipili ako ng mas magandang angle para masakop ko yung pagsabog ng party poppers. And kung na-consider ko rin kung nasaan nakapwesto yung mga kasama ko. Now this is very important timing. Habang nagkikis yung couple, bibilang ang host ng 5, 4, 3, pero ang totoo, diyan pa lang sa mga bilang na yan, naka-record na kami. Kasi pagpatak ng 3, doon nasasabog ang party poppers. Hindi na siya hihintaying matapos hanggang sa makarating ng 1 kasi for sure malamang natanggal na yung kiss ng couple doon. Sayang naman yung moment at masasayang din yung pagka-dramatic ng party poppers. 4, 3, 2, masigabang palakpakan for the first dance of Mr. and Mrs. Kagikla, mga kapamilya. Can I just say, that's one of the most beautiful yung mga kompete sa ibabaw. Check ko yung first dance I've done. Right before the kiss, pinapalitan ko na kagad yung settings ko to 240 frames per second para super slow mo talaga yung pagbagsak ng confetti. Sobrang dramatic tignan lalo na kung sakto talaga yung timing ng kiss at pagsabog ng poppers. Kung walang 240 FPS, pwede ka rin gumamit ng 120 or 60. Ngayon ay pag-usapan na natin yung about sa lens. Pero bago ang lahat, baka lang magustuhan mo yung mga ganitong klaseng content, maliit lang na pabor para sa ating channel. Click mo lang yung like, paki-share na rin, subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe, at paki-hit na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating content. At kung may tanong ka, huwag ka mahihiya, sulat mo lang sa comment section at sasagutin ko yan sa abot ng aking makakaya.
Ngayon balik tayo sa usaping lens. Actually, tuwing nagsushoot ako ng first dance, dalawa lang talaga yung laging pinagpipilian kong lens. Sigma 16 to 28mm 2.8 at Sigma 8 to 5mm 1.4. Bago ako pumili ng lens, tinitignan ko muna kung malawak ba yung venue at kung makakagalaw ba ako ng maayos. Kapag spacious yung area, mas confident akong gumamit ng 85. Ngayon pag-usapan natin kung bakit 85. Ito yung mga reasons ko. Number 1 reason is para mas makakuha ako ng close-up shots at makuha ko yung reaction nila. Gaya nitong eksena na nangyayari, sobrang saya talaga ng couple. Ramdam na ramdam ko bilang videographer yung genuine moment. At kapag ganun, napakaganda talaga nitong makapture. Kitang-kita kasi sa lens na to kung gaano sila kasayag. Hindi ko kailangan mag-light muna. Please continue to enjoy Capture ko your lang great kung nag-enjoy moment. sila eh. Gusto ko makapture yung tawanan nila. Kaya lang, ito yung part na talagang challenging. Ang paggamit ng 85mm sa gimbal ay hindi talaga madali. Lalo na kung beginner ka pa lang, konting movement lang ng kamay mo, sobrang laki na agad ng galaw sa frame. Kahit ako na matagal na rin gumagamit nito, minsan sumasablay pa rin. Kapag mas dynamic or mas malikot yung galaw ng couple, mas mahirap silang habulin at itama sa framing. Lalo na kapag umikot sila, yung tipong ang gusto mo naka-side view sila sa frame mo, pero iikot sila tapos ang mangyayari nakatalikod na sila sa camera mo. Madalas mangyari yon. At sobrang challenging talaga nun. Well, normal na talaga yon kapag tight yung shots mo. Sobrang lapit sa kanila. Kaya mahirap talagang iwasan na hindi sila mawala sa framing mo. So kung mahirap pala gamitin ang 85mm, bakit ito pa rin yung ginagamit ko? Wala lang. Maganda eh. At saka nalalaro ko pa sa framing yung mga foreground na mga element sa paligid. Gaya ng ilaw na to. Tsaka yung mga bulaklak sa paligid. At saka may mga nakakasama akong editor na ito talaga yung request. Ganitong shots yung nabivisualize nila para doon sa tinatahi nilang story. Dito rin kasi sa lens na to, mas maipapakita mo yung emotions nila. Lalo na kapag father and daughter dance, kagaya nito. Naiiyak si My dear Scott, Tissue gusto mo lang naman ang ang nagpitayakap ang iyong ama? At hindi porket malawak ang venue, kailangan 85 lagi yung gamit ko. Minsan, kapag nakikita ko na ang ganda ng setup, nung lightings, at saka yung design ng stage, wide angle lens talaga yung ginagamit ko. Dito na pumapasok yung Sigma 16 to 28mm ko para mas ma-emphasize yung buong ambience. Lalo na kung may LED wall sa gitna. Tapos yung design sa ceiling at saka yung sa paligid na napakaraming bulaklak at ilaw. Talagang napakaganda nito at sayang talaga kung hindi ko makakapture gamit ang wide angle. Nalito ka ba kung ano yung mas dapat gamitin? Ako din eh. Minsan nagdadalawang isip talaga ako kung alin sa dalawang lens yung kailangan ko talagang gamitin. In reality, dapat naman talaga wide shots yung para sa creative. Then, si main cam naman ang naka-tight shots gamit ang tripod. However, limited kasi yung magiging galaw ng main cam. Oo, pwede rin siyang lumipat-lipat ng pwesto, kaya lang, pang full video kasi kung minsan yung mga shots niya. Kailangan nakatutok siya buong first dance. Tanging creative lang ang may kakayahang makakuha ng iba't ibang anggulo. May times din naman na sa ibang studio na pinagsushootan ko, 3 kaming shooter, isang naka-tripod at 2 ang naka-gimbal. So, doon pa lang nag-uusap-usap na kami kung sino yung tight at sino yung naka-wide. Kung ikaw naman ay solo nagsushoot, ikaw na talaga magde-decide kung ano yung gusto mong gamitin based on your perspective. At may mga pagkakataon din naman na pareho kong ginagamit ang parehong lens ko sa isang dance. Nagpapalit ako ng lens mid-dance. Ginagawa ko ito kapag mahaba ang duration ng first dance or mabagal ang pacing ng host or may enough time ako para magpalit at mag-rebalance ng gimbal sa kalagitnaan. Sa ganitong paraan, nakakabuo ako ng iba't ibang klaseng shots from wide to mid close-up. Gaya na sinabi ko sa simula, hindi ibig sabihin na dahil ito yung mga lens na ginagamit ko, ito na rin yung best para sa inyo. Maraming lens na pwede nyo i-explore, depende sa shooting style nyo. Kung hirap ka sa 85mm, baka bagay sa'yo ang 50 or 35. Pwede ka ring lumapit for close-up shots at lumayo for wide-angle shots. Kung kaya mo nga mag-glide gamit ang 135mm, why not? At kung meron kang lens na kayang mag-shoot ng wide at at the same time kaya ring mag-shoot ng naka-tight, much better. At the end of the day, ikaw pa rin na magde-decide. Ang pagpili ng lens dapat naka-base sa location, emotion, notes from editor, and your own style. Yun ang tinatawag na lens.
Boom! Corny ko, no? Now let's go to the real experience. Wala naman akong mga technique na ituturo dito. Gusto ko lang i-share sa inyo yung ilang mga eksena na usually naman talaga nangyayari. Tara, let's watch this. Kanina, naka-wide angle lens ako, and since mahaba yung flow ng dance nila, nakapag-change ako to 85. Tonight. In 3, 2, open your flashlights, everybody. Everyone is seeing on the screen. Now, I'm just going to keep talking kasi copyright yung song at magkikwento na lang ako. Ikikwento ko na lang sa inyo yung nangyayari. The host asked everyone to sing a song, Panalangin by Apo Hiking Society. Medyo nag-enjoy din ako dito kasi paborito ko rin yung song eh. At habang nagsushoot, kumakanta rin ako. Makapiling ka. At bigay todo kasi nag-i-enjoy ako eh. Ang saya-saya ng ambient, lahat ng tao kumakanta. Mapapamasid ka talaga sa mga bisita na nandito sa paligid. Maraming anggulo ka makikita dito kasi lahat ng tao sumasabay. Nakataas yung mga cellphone nila habang kumakaway with flashlight on. Although madilim pero kitang-kita talaga sa movement nila na nag-e-enjoy talaga ang lahat. Sorry nga pala sa boses ko sobrang nag-e-enjoy lang talaga ako. At dahil sa sobrang pag-e-enjoy ko, hindi ko napansin na meron ng warning dun sa camera ko. Nakikita nyo ba yon? Minsan kasi kapag nag-e-enjoy ako mag-shoot, hindi ko na napapansin kung ano yung mga nasa screen ko. Minsan malapit na palang malobat, tapos yung shoot ko mahaba at saka walang take 2. Lobat ako! Pag nagpalit pa ako ng battery, aabot ako. Puta, may party poppers, wait lang. Pre, battery ha! Ibo na akong battery dala. Sige, kakayanin. Patayin mo na kita. Sorry. Woo! Wala akong battery. May battery ka? Battery? O, sige, atay ko na. Pag-check ko sa bulsa ko, wala pala akong dalang battery. Sobrang frustrated talaga ako. Pero ang sarap pa rin kumanta. Alam ko kasi hindi ako aabot kahit tumakbo pa ako at kunin yung battery ko. Buti na lang may inoffer sa akin yung kasama ko na meron siyang lobat na battery pero 6%. Kaya pa yon, mahaba pa yung 6%. Kaya dali-dali ko ng pinalitan. At that time, hindi ako nababahala kung hindi ako naka-record or kahit ma-miss ko yung mga shots kasi I know marami na akong nakuha. Ang kailangan ko na lang talagang makuha is yung pagputok ng party poppers na mangyayari anytime soon. Poppers na! Hoy, 8%! Bang buhay! Safe ako, safe! Nakaabang na ako, naka-record na rin sa pag-aakala na dito na yung part ng party poppers. Dilim! Pero hindi pala, parang hindi worth it na dito yung party poppers kasi ang dilim. Dinawa ko ng konti Itong warning na to, ito talaga yung nagpakaba sa akin eh. Oh shit! Peke ang battery mo! Wala, hindi mo na yung battery poppers! Pag gumamit ka kasi ng third party dito sa FX3, nagwa-warning siya na sinasabi na hindi daw guaranteed yung safety ng camera or safety ng battery. Yung battery mo pala, third party. Then, nag-warning siya kanina. Fantastic. You may now be seated. And I'm requesting once again the couple to face each other for the last kiss Ito na. on your first dance. At dito na ako nagsimulang mataranta. Kailangan ko iset sa 240 pero mukhang hindi ako aabot. Pinindot ko na lang yung record. Kung abot ba ako doon? Ay, bakit? Hindi, umabot ka? Tingnan ko. Nakaputok na, naka-record ako. Naka 120 lang ako, iseset ko sana sa 240. Step or align the stage. Our bride will be invited to come over here. Anak ng topo Okay, pwede na yun. Take your seat now. Let's go. Honey, take your seat. Okay. I have one question to ask. Are you G on for the game? Is it a yes or a no? G ka ba for the next phase of our program? So ito yung nakuha ko. Kahit 120 frames per second lang, okay naman siya, di ba? At dahil dyan, maraming salamat sa panonood. Happy shooting!